sa mga kapwa ko po Ilocano, yung Bagkanlaw po. Ngayong araw po, magluluto po tayo ng lutong Ilocano. Ito po yung ating tinola. So ito po yung ating mga ingredients. Yan. Pakita ko lang sa inyo. Itong manok po natin, native po siya. Ang tawag po namin dito, yung canary. Kasi black siya. Black yung karne nyo. Hindi po sunog yan, talagang black lang yan. Yung native chicken na black. Hindi ko kasi alam kung anong tawag sa Tagalog yan. Inuwarin natin yung dugo niya. Lagyan natin ng bigas. Kasi yung traditional na ginagawa namin mga Ilocano. And then, pansahog natin. Meron tayong dahon ng sili. Papaya. So, nakikita nyo po medyo hinog yung ating papaya kasi gusto ko po kasing gamitin to para medyo manamis lang siya. Meron din tayong luya saka bawang. At ito yung tawag namin dito arasaw. Ito po yung naghugasan ng bigas, yung pangalawang hugas niya kinuha ko para yun yung gagamitin nating sabaw sa ating lulutuin na tinola. Ito naman po yung mga gamit ko kung pagluluto, yung sandok. Ito sa kahoy yan. Yung sangkalan, gawa din sa kahoy yan. Ito yung bangan natin. Dito tayo magluluto mamaya. Tapos ito, magyan. Gawa sa kahoy. Naglagyan ko ng bagoong. Ito, para siyang tumbler. Lagyan ng tubig. Yari sa kawayan, may poset. Tsaka yung diktikan, yari din sa kawayan, tsaka kahoy. Tapos itong tray, ito rin sa kawayan. So, isipan ko pong gamitin ng mga yan kasi gusto ko rin ma-advertise yung product namin, local product namin dito sa Abra. So, ginamit ko sila para makita nyo naman. So, ayan po. Ayan po, mag-start na po tayong magluluto. So, gigisa lang tayo. Lagay tayo ng kunting mantika. Kunti lang. Kasi masama sa katawan yung sobrang mantika. Kaya kunti lang ilalagay natin. Lagay lang natin init yung ating mantika. Ayan, mainit na. Lagay natin itong ating bawang. Natin, hinahin natin ng konti. Malakas yung apoy, masunog. Sunod na natin itong ating luya. Sunod natin ng konti para sinabaw siya. Kung kulang tayo sa mantika, sobrahan sa pagtipid natin. Sunod natin ng konti. Kasi mamaya yung manok natin magmamantika rin siya. Hindi lang yung gagamit natin pag-isa lang naman. So ayan, okay na. Lagyan natin tong ating manok. Chicken. Ito po, yung isaw. Kami pong lakal, sinuka namin sa amin. Sarap yung naman. Ito nga, yung paa niya. Sinuka rin namin. Itong matay, hindi natin pwede isa doon sa pagkakas kasi magugulog ko. Mamaya na lang. Sabihin natin. Pwede na lagyan ng bagoong. Lagyan natin ng bagoong. Kami Ilocano kasi itong bagoong yung number 1 na pagpalaki namin sa mga niluluto namin. Ito pala yung natin kanina.
Advertise natin ano, kahoy siya na mag. Tiram lang po yan. Ayan natin konti, pero ingat na po tayo kasi baka madurog yung manok natin kasi bata tong manok natin malambot yung laman niya natin na ano, ma-absorb niya lahat yung bagoong tapos maging ano siya, maging dry para yun po yung indication na pwede na natin lagay yung sabaw niya. Dapat sana dito ako magluluto kaso maliit, hindi tayo pwedeng mag-isa dito pero sa-transfer natin mamaya dito. Dito natin ipa-final cook ang manok natin ang bango. So ayan, pwede natin siyang takpan para hindi naman mag-evaporate lahat yung moisture na sa loob. I-check na lang natin mamaya yan. Check na lang natin itong linulutan natin. Medyo dry na siya. Pasensya na nga pula kung ano, medyo nabubulol tayo sa pagsalita ng Tagalog. Ilocano kasi tayo. Saka medyo hindi din klaro tong ano, video natin kasi cellphone lang itong gamit natin. Isang ano, na-dry talaga. Bago natin lipat dun sa ating banga, hindi natin siya sa final cook. So another checking po, tignan natin kung pwede na. So, okay na pero hindi pa ako satisfied sa pagkakagisa. Tignan natin na siguro 2 minutes. Takpan lang natin ulit. So ano po, yan medyo mamula-mula na, so pwede na yan. Kaya na natin dyan sa ating kan tinatawag namin banga, pwede natin sa sabawan. Ayan na natin apoy. So ito na po siya, nalipat na natin siya sa tinatawag namin banga. So dito natin siya sa sabawan para naman talagang magmukhang Ilocano yung recipe natin. Dito natin siya lulutuin, no? So ilagay lang natin yung ano, nagugasan natin ng bigas. Ito yung pang sasabaw natin, ilagay lang natin. Ang advantage po kasi ng itong pinagugasan ng bigas, mas malinamdam po yung ating lulutuin, tsaka nakakatanggal din siya ng lansa. So yan po yung ginagamit namin talaga na pang sabaw, lalo sa mga manok. Boil na natin siya, antayin na natin kumulo, tapos lagay natin yung mga ibang ingredients natin. Hindi pa lang ilagay itong ano, lagay na natin itong ating atay para maluto naman siya. Ayan. So check nang natin siya kung kumukulo na siya. Ako hindi pa. So takpan lang natin ulit, antayin natin kumulo. Pwede rin pa lang natin ilagay ito, no? Ilagay na rin natin itong dugo niya, dugo ng manok to, nilagyan ko ng bigas kasi yan po yung nakaugalian namin ng mga Ilocano. So, lagay natin. Lagyan natin ng konting sabaw na medyo mainit para patanggal siya dun sa pagkakadikit niya. Nakadikit kasi yan. Yan, tanggal na. May bigas kasi siya, so dapat na maluto rin yung bigas. Kaya lagay na natin, takpan natin ulit. So ayan, check po natin kung kumukulo na itong ating niluluto. Ayan, kumukulo na. So tignan natin kung medyo malambot na yung
yung laman ng manok natin. Batang manok naman kasi to, kaya medyo maluto lang. Oo. Pwede na natin ilagay yung ating papaya. Ilagay natin yung ating papaya. And half cook lang yan dapat kasi hinog siya eh. Medyo hinog siya. Sensya din po pala kung ano, hindi tayo ganun kagaling magluto. Wala kasi akong maisip na ibang content na gagawin kundi yung pagluluto lang, kasi yun naman yung daily natin ginagawa. Wala naman tayong mga special skills. Pwede natin may showcase sa inyo. Gusto ko rin sanang yung catch and cook. Ginagawa ng mga maraming vlogger. Wala tayong catch eh, puro cook lang. So check natin kung luto na yung papaya natin. Yan, medyo talagang half cook na siya. Saglit lang maluto to kasi naman medyo hinog siya eh. Since luto na yung half cook na tong papaya natin, lagyan na natin tong dahon ng sili natin. Yan. So pagluluto po ng dahon ng sili, saglitan lang kasi madali siyang maluto. Yan. Pan natin ng kaunti, mga 20 seconds siguro, luto na yan. Madaling maluto yan. So ayan, luto na yan sigurado. So buksan na nga natin. Oops, ayan, pumupulo pa. So luto na po yung natin, tinola, native tinola, version ng mga Ilocano, version ng Matagabra. Galit ka ba? So ayan, umuwi lang natin siya guys. So ito na po yung ating tinolang manok. Close up ko lang sa inyo. Ayan. Pasensya na, wala tayong cameraman. Hindi maganda tong caption natin sa video natin. Ayan, tinola natin manok. So lalagay lang po ako sa kan. Mas malawak na lalagyan para makita nyo maigi. Pero ito siya, bagong luto siya. Luto natin siya sa ating banga. Pasensya na rin kung medyo messy tayo kasi wala tayong magandang kitchen. Sa silong lang, puno lang tayo nagluto eh. So ayan guys, maraming salamat sa panunod natin. So since bago itong channel natin, invite ko po kayong mag-subscribe, lalong-lalo po yung mga kapwa nating mga Ilocano dyan. So sandali lang, maglilipat lang tayo ng tinola natin dun sa mas magandang lalagyan. Medyo linipat lang natin sa lalagyanan na mas maganda kasi hindi natin masyadong makita dun sa banga natin. Ayan, yun siya. Usap natin. Lagay ko siya sa plato na merong dahon ng saging sa ibabaw. So ayan po siya. Yan po yung version natin mga Ilocano ng tinolang manok native. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood nyo.